Anong bundok ito? Katabi lang niya ng Mayon. Alam mo Mayon? So siya ay si Mini Mayon. Based on Google Maps and sa Wikipedia, so ito nga is Mount Masaraga. Isa siyang statue volcano. So dormant siya, so hindi pa siya pumuputok. And ito is under ng Ligaw Albay. So mataas na parte na tong nilalagyan natin ngayon. So parang may overlooking siya sa ano, sa baba. Ayan. So dito yung parang Mayon sa kanan. Ay! Una. Ay! Oh shit. Naka ang lawak sana ng kalsada, kaso nga lang ang pangit ba yun, baka bukuin. Baka bukuin. Lindot na yan. Oo nga, ikutin natin yung Mayon. Hindi yan yung Mayon eh. May mali, hindi yan Mayon. Maliit yan. Nasa likod mo. Wow, what a road. What a road. Ano ba yan? Kailangan ba mabibigyan ng magandang kalsada ang Bicol? Yan. Mga kontraktor, ayusin nyo naman. So ayan, Ligaw Albay na tayo, going to Tabaco. So sa Tabaco ang daan natin papunta dun sa Mayon. Medyo parang maulap sa taas. Sana pagdating natin dun, hindi. Yan, nasa kaliwa natin ngayon yung, hindi ko pa alam na bundok, hindi ko pa nare-research. Papost ko na lang dyan kung ano yung pangalan niya. Yan, kita na ulit natin ng Mayon, pero kita nyo maulap. Nagtatago sa ulap si Mayon ngayon. Ang satuyang daragang Magayon. Yan. So ayan, naguy. Tuluyan na nagtago si Mayon. Ayan, paakyat na tayo. So most probably maulan sa taas. Ayan o, tuluyan na siya nagtago. Si Mayon na yung nasa harap natin na yan eh. Talagang taklob na taklob lang ng kaulapan. Maganda rin sana yung spot ng picture dito oh. Kaso nga lang, taklob si ano, si Mayon. Nice, ganda. Hindi rin makapagpalipad ng drone at umaambon. Biglang umuulan. Yan, so itong tinatawag natin na ito, pataas na to. Kaya yung makita natin medyo hirap na. Yan o. Pistis, paahon. Ayan na. May detour, so may ginagawa dito. Yan.
Uy, mga halaman yun. So ayan, kahit alam naman natin na medyo baka umulan sa taas, eh tutuloy pa rin tayo. Ayan, since nandito na rin naman tayo, sayang naman yung binahe natin mapunta rito. Kung di pa tayo tutuloy, eh tuloy na lang natin. Medyo syempre, yung expectation natin, alam, adjust na natin. Ayan. Ayan, mataas na tayo. Maano na sa tenga ko yung ano, pressure. Akyatan talaga to, oh. So todo na to. Grabe. Kung si Raiju yung dala siguro namin, yung aming Rusi Passion, nako, gapang na yun dito. Grabe, akyatan dito. Dire-diretso talaga. Yan. Medyo matagtag nga lang yung kalsada, kaya kita nyo yung ano ko. Hindi siya smooth eh. Kaya yung cellphone ko bumabagsak na eh. Pumapaling na eh. Ayan na, malapit na tayo sa ulap. Nice. Yan ang view dito, mataas na tayo. Di wala alam kung anong bundok na to, pero yung mayon alam ko ito eh. Itong mayon, di yan, sa baba yan, yung kabila. Hindi ko lang kung anong klaseng bundok yan. So yan, mataas na tayo. Layo-layo na yung nabiyahin natin pakyat, kaya hindi na ako babalik. Dito muna ako pakyat na, dediretso na to kahit masabi natin maulan. Okay, let's go. Yan, ito si Mayon, oh. Tatakloban. Dito maganda na yung parte dito ng kalsada, makinis na. Yup, yun lang, ingat. Dulas yan, buhangin. Yan. Ayan, oh. Ganda ng view dito, oh. Nalulusog ang mga ferns. Ha? Binabenta? Mamaya. Paalala mo mamaya. Wow. Nasa paanan na tayo ni Magayon. Yan. Grabe akyatan dito. Yan, oh. Kita nyo yung mga ferns dyan sa kaliwa, oh. Ang ganda. Pati yung mga nasa tumutubo dun sa mga sanga-sanga o katawan ng mga puno. Ayan, ang taas. Sky na nga talaga. Nasa ulap na. Ayan na, oh, yun, oh, kapantay ko yung ulap. Ayan, oh, may mga ano, nakalimutan tawag yan eh. Yung nasa mga katawan ng mga puno. Yun. Saya. Again, siko. Pakyat. Okay. Kaya naman. Kahit fully loaded si Raijin, kaya yan.
Yun oh. Lapit na tayo oh. Konti na lang. Okay, so yan, malapit na tayo. Paisi sa gabos, atamaan nun ta sa tuyang mga tinanom. In Tagalog, paalala sa lahat, alagaan natin ang ating mga tinanim. Yan. Saan bang ano dito parking? Atras to eh. Biglang umatras eh. Yan. So saglit, kalagat pa ba? So ayan, nandito na tayo. Yan. Yun nga lang, walang clearing. Medyo maulap. Yan. Kita na naman natin mula sa baba pa lang. Sabi ko nga wag lang umuulan. Pero yan, plain dag nga, hindi na umuulan dito. Pero yan, wala tayong view. Kasi nga, puro ulap. Yeah, boy. Ulap. Yan. Ay, park muna tayo. Aray. Yan. Yan. So yan, mamaya ikutin natin yan. Pa-guys lang tayo. So, ayan, nandito na tayo sa Mayon Skyline. So, ito yung Tabaco City Mayon Planetarium. So, ayan. Doon kami nagpark sa ano? Doon kami nagpark sa baba. Sampinit. Sampinit yan. Pinit Oh, ba eh? look. Sampinit. Oo, sampinit. Oh. Sampinit. Sampinit. Goldberry. So, ayan. Sarado pa daw to eh. Planetarium. Tapos dito. Yan. Ayan, dami naman to. May Saitama. Yan si Saitama. Yan si Goku, Wonder Woman. Oh. May minions pa. Spider-Man. Yan oh. Okay, pambayad. Okay, yan. So dito naman, sa taas, sakaling gusto niya pagkain, meron dito. So yan. Ayun, is hapon na. So, may shopper dito. Yan. Mga noodles, coffee. Mga pumunta dito. Tapos may mga souvenir items din sila. Nandiyan sa Iron Man. Iron Man. Tapos dito, hindi ko lang kung saan to. Yeah. May taniman sila dito. Sayote. So yan, hanggang ngayon wala pang clearing. Mukhang walang clearing talaga ngayon. So wala tayong view. Yung kabilang side ng Mayon kanina, yun. Doon may view. So maganda yung view kanina. Yan. Tabi sana to sa baba. Tapos nga lang, yun nga. Medyo maulap. Pero maganda nga, hindi naman umulan. Kahit sabihin natin na maulap kanina. So, kid-friendly din naman to. So, ayan dito sa taas. So, yan. Pahirapan na naman natin yung sarili natin. Umakyat na ulit tayo. Ayan, umakyat tayo dyan sa taas. Pahirapan natin yung sarili natin. Ayan. So, tingnan natin kung ano meron sa taas. Siya pa si muna ng makyat na.
steps to. Ayan. Ay, heart taba ako mahal. So yan. Heart tabako. Tabako, hindi tobacco. Hindi tabako. Tabako albay. Taba mo. Taba. Yung tabako. Huwag yung tabako. Ayan o. Taba ako. Taba ako. Malamig na ulit ang ano dito. Gawa ng yung pag umakyat o yung ulap. So pakyat siya dito. Taba ako. Taba mo. So yan. Kung mawawasin nyo. Magat pa tayo sa taas. Tingnan natin ano meron. Ayan. Fog. Ayan, sakto. Ayan na yung ulap. Umakyat na. Parang playground dito. Ayan, ayun. Medyo mapag umakyat na yung ulap dito. Wala ano. President Evil ba o ano? So ayan, merong laruan para sa mga bata, may slide, Pwede rin sa isa. ayan. May net. Hindi ko lang alam kung safe pa tong mga to na nandito sa dulo, pero yan, ayan ang meron dito sa taas. Ayan, ito na yung pinakataas sa taas to ng planetarium. Kasi nga yung planetarium sarado pa daw. Hindi pa operational. And sadly, wala tayong view na mayon sa likod gawa na sa ulap nga. Pero thankful pa rin kasi dun kanina sa pinagstayan natin sa Onju tsaka sa tag dito. Ano nga ba kayo? Yung basta yung pinagtigilan natin na diversion road. Yun, nagpakita naman si Mayon. Yung mga tipong paalis na. Yan. Yung tipong kabayahin na kami pumunta rito kasi Ang kapakita. Papailing. kasi nga para mapuntahan na to bago kami umuwi ng Lagunoy. So ayan, nagpakita bigla kaya picture muna kami dun sa Kamalig Bypass. Tsaka nakapag-picture din kami dun sa 7-Eleven. Pero yun nga, ang problema kasi dun para makuha yung view na parang sa Mount Fuji sa Japan is dapat mas pataas yung yung elevation na magpipicture. Kasi hindi ganun ng view, hindi kitang-kita. Tapos ayun nga, pag mo napad ka para mataas mo. Para makuha mo yung angle tulad sa Mount Fuji. Pero ayun, picture naman kami kahit paano. Daming sa'yo. Ito yung view dyan sa parking area, parking space ng Mayan Planetarium. Tapos dito, yan. Yung samurai, patabak. Meron dito. So, ayan, kita nyo. Yeah. Ayan ang view dito. Oh, wow. Foggy. Mapag ngayon. So, hindi ako mapagpalipad na naman ng drone. Ikaw ang tag na mo. Lalabas ka dyan. Okay. Ano ba yung isang laro mo? Silent Hill. Silent Hill pala. Silent Hill ang ano. So, ayan. Sarap ng hangin. Puro pagda dito ngayon. Wala tayong clearing. Puro fog. O yung ulap. Umakyat. Kaya ang lamig. Sarap dito malamig. Parang mga Tagaytay kids. Ganun.
So ito, cottage siya to, pwede nyo i-rent ng 50 pesos. Sakaling tipid kayo, di na kayo kakain. Ayan. May mga available na cottages dito. Hindi naman sa mga 50 pesos. Ayun. So ito yung full view. So doon tayo makyat kanina, yung pinakataas, yung may playground ng mga pambata. Kasi yung I Heart Tobacco. Ang daan niyan doon sa likod nung sa gilid nung parang cafeteria nila o yung kainan, yung nasa gilid yung pinakadaan niya. Tapos itong planetarium ay nga, sarado pa daw yan. So yun, baba na muna ulit tayo. Babayaran. Ay yung mga piece dito. So check nyo na lang. Pause nyo na lang yung video tapos check nyo yung mga nakasulat. So yun, puro pag na yun. Si Mayon, nandun si Mayon. Si Mayon dito, nasa likod. So wala tayong kaso nga lang wala tayong binya. Kasi nga dahil sa pag. So summer kami to, summer to May. May kami pumunta ha. Down. Para tayo. Wow, mapag. Hagi. Tapos dito sa kabilang side pala, meron ditong chapel. Yan, Holy Rosary Mountain. So yan, kung religious kayo, yan, pwede nyo visit yan. Tapos yung daanan natin kanina mga siguro sa Alay Lakad yun. May mga cross dun sa nadaanan natin kanina. So dito sa Bicol kasi nakaugalian yung mga pagmahal na araw yung Alay Lakad. Yan. So maglalakad sila ng Station of the Cross sila, naglalakad na nakayapak. Ayan, dito naman tayo sa baba. Yan, sa baba tayo ng planetarium. Nandito yung Mayon skyline na signage. Tapos kung gusto niyo pahirapan sarili nyo, meron pang hagdanan dito. Yan, kung mahilig kayo pahirapan sarili nyo, yan, doon kayo magsimula bago umakyat. Yan. Dire-diretso nga nyo hanggang doon sa taas. Sa taas ng planetarium. Yung mga nabibig yung mga bata. So ayan. Hayo ma'am, picturean ko ma'am para may kasama kayo sa tour. Thank you. Ayan yung So wala tayong view ngayon kasi nga medyo bapag. Pero ayan yung distance dito. May yung skyline. Tapos yan, bukod sa playground sa taas ng mga bata, so may playground din pala dito sa baba. Yan. So may swing, mas mukhang okay naman dito. May piling bata. Check natin yung view dito. So kanina maganda yung view dun sa kabila at sa taas yung may mga cottages. Kaso yun nga walang
Wala tayong view, wala clearing. Yan. So, pagi siya. O maulap. So, wala tayong view ngayon. In short, wala tayong view ngayon. Yung souvenir dyan, ating shirts yun. Okay, so yan naman, sa taas nung signage nung Mayon Skyline, nandito yung souvenirs and snacks. So, yan. So, mga tinda sila souvenir items dyan. Tapos, yan, may mga titinda rito ng bonsai. At yan, may mga itak-itak din dito. Samurai. Tapos, ayan. Mayon Skyline Hotel and Convention Center. Mukha namang hindi na siya nag-ooperate. Hindi ko lang alam, pero parang hindi na siya nag-ooperate eh. So ayan, pagi pa rin. So wala talagang chance na mag-clearing. So hindi na natin mahihintay yung clearing nito. Pero yan, maganda yung ano dito. Dense pa yung forest area niya. Iba-iba yung puno, so ibig sabihin hindi plantation, hindi taniman. So yan, hindi na nga siya nag-ooperate. Sarado na siya, yung hotel and convention center dito. So, anong meron sa baba? Silipin natin sa part na to. Logo! Good boy, bad boy. Very good. Ay, hindi. Ayun pala. Kung gusto mo rin ulit pahirapan pa yung sarili nyo, yan, punta kayo dito. May hagdanan dito, o may daan dito, papunta rin sa taas. Ayan. Kasi may mga cottages kanina na 50 pesos. So may landscape naman siya dito. Pagi. So ayan yung ano dito. Ayan yung kabuuan ng Mayon Skyline. Yung mga kaibang mga ferns at saka puno kayo makikita dito. Okay, so time check 2:45. So I think pack up na tayo, hindi na natin hintayin mag-clearing to. Then biyahe na tayo papunta ng Lagonoy. Yan. So I think dito na natin i-stop o hinto yung ating part 2. Kung hindi man makakakuha pa tayo ng mga footages sa daan papunta doon. So ang daan kasi natin is dito sa May Tiwi. Yan. So coastal area siya. Yun yung dadaanan natin. Yun sa may presentasyon. So doon ang daan natin. So kung medyo maganda naman yung panahon, makapag ano pa tayo ng footage. Pero kung hindi na, siguro yung ano na lang, video na lang natin pagdating natin doon sa ano. So I think baka mga gabihin na tayo bago makarating. So bahala na. So ngayon, pack up na kami. Baba na kami mula dito.
Hindi, maano pa yun sa taas oh. Ayan oh. What a view. Ayan. So ayan, pababa na tayo. Galing tayo sa Mayon Skyline. Then diretso na tayo nito sa partido. So biyahe na tayo papuntang Panagan. Ayan. So estimated ko nito baka gabihin na tayo, around 6 siguro bago makarating. Depende pa rin kasi sa lalagay ng mga kakalsadahan yan, at kung may madadaanan na naman tayong mga politiko. Yan, alam niyo naman sa panahon ngayong kampanya, syempre mga motorcade, pampatraffic din yan. Yan. Da Partido Riviera, Pride of Patitinan. So yung Patitinan, siya yung mismong bayan dito. So isang bayan ng Kamsur. Yan yung barangay namin. Ayun naman, natawag yung partido. Pero yung sa amin is bayan ng Lagunoy. Tapos ang kasunod nun is ano nga ba gayon? Presentasyon. Tapos Karamoan. Yun, Karamoan, dun sa parte na yun ng Karamoan. Papunta na dun. Update lang. 5:49. So nandito na tayo ngayon sa Sangay. So ayan, for gas up natin. So una is San Pablo City, then Tagkawayan, then Legazpi. So ngayon nandito na tayo sa Lagunoy. Yan, dito naman halos kompleto na rin naman. May drugstore, may 7-Eleven, ayun So may ATM na rin dito, ang alam ko. Groceries na rin.